Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Mag-concentrate na tayo, my love, sa ating nakaka-frustrate yung dila ko. Letter sender of the night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. Ihanda na ang inyong mga tenga dahil ito na po ang biyahe ng buhay ni Pedro. Hi DJ Lala, itago mo na lang ako sa pangalang Pedro. May gusto sana akong ikonsulta sa'yo. Nasa ibang bansa ako ngayon. Naninirahan last 2 days. May pinarating na balita sa akin ng anak ko na nasa Pilipinas. Una, nagtatanong siya kung kailan kami huling nagkasama ng kanyang ina, which is my ex. So sinabi ko all the details. Then tinanong ko bakit gusto niyang malaman. Then dun niya na sinabi lahat. Bago daw kami magkahiwalay, delayed na daw ang ex ko ng 1 month. Kasi before kami nagkahiwalay, may isang istoryang tumawag sa akin na yung parents ng naging BF niya na naging asawa niya. So, kinausap ko ang asawa ko, kako, mamili ka, kami ng anak mo or your BF. So, mas pinili niya yung BF niya. Kako, isa lang ang pakiusap ko na iwan sa amin ang unang anak namin. From there, wala na akong balita. Hindi ko na rin na siya kinausap. Fast forward after 27 years. Nagkahiwalay sila ng asawa niya. From there, nagkaroon siya ng panahon sa unang anak namin. Then, ito na nga yung pinasabog niyang balita sa anak ko. Teka lang. Gulo ni Kuya kasi walang punctuation mark eh. Sabi ko sa inyo, live to eh. From there, nagkaroon na siya ng panahon sa unang anak namin. Then, eto nga, may pinasabog siyang balita na anak ko, yung panganay na anak nila ng asawa niya. Magulo ang isip ko kasi after 27 years, ngayon niya sasabihin na may anak pa ako sa kanya. Teenager ako nang magkaanak kami. Maraming ups and downs sa buhay namin nung nagsasama kami at aminado akong nasaktan ko siya physically and emotionally. Kaya kami naghiwalay. Lahat ng nangyari sa amin ay ako ang may kasalanan. Tinanggap ko yan. Pero itong balitang to, hindi ko alam ang gagawin ko. Thank you and more power to your show. Well, my love, ayoko siyang for the lack of better term, excuse my term, pero this is how I can describe it plainly and simply. Ayoko siyang i-talk shit si ate. Kasi 'di ba, after 27 years of not saying anything. After 27 years ng existence nung batang yon sa buhay niya. Why all of a sudden, ngayon niya naisip sabihin sa'yo na yung panganay nila, quote-unquote, nung lalaking ipinalit niya sa'yo, ay iyo pala. Same question that you do have, na siya lang yung makakasagot. If you cannot sleep at night because of that fact, or because of that story, my love, and if you have money to spare, then go ahead, get yourself a paternity test. Pwede naman, my love eh. Hindi naman siya insulting eh. Hindi naman siya offensive. As long as nag-a-agree din yung bata. Kasi by now, that child is of the legal age. So, meron din naman siyang choice. To do it or not to do it. Pero, if you think na this is for your own peace of mind, then instead of talking to your wife, na you are no longer together with, and obviously hindi din ganun kaganda yung relationship ninyo for you guys to hide such a big news from each other, then you talk to the supposedly child na iyo pala. If okay lang sa kanya na mag-paternity test or gusto mo, kausapin mo lang siya kung kumusta siya, ganyan. If you cannot sleep at night because of that story, then go ahead. Do whatever you must as a father to confirm yung news if it's right or wrong. Pero that doesn't change any of your situation right now. You were never a bad father just because hindi mo alam na meron kang anak sa kanya. That fact, that part of the story was hidden from you.
So, hindi mo kasalanan kung yung batang yon ay lumaki sa medyo mahirap-hirap na kalagayan and you were able to provide for your firstborn kasi nga, again, my love, you didn't know. So, do not beat yourself up just because feeling mo kasalanan mo kung bakit siya nag-undergo sa ganong klaseng childhood or pinagdaanan niya yung mga pinagdaanan niya. Again, you did not know. If only you did. Sana yung batang yon dinanas yung same fate na dinanas ng una mong anak dun sa dati mong asawa. Sana na i-provide mo din yung mga pangangailangan niya katulad ng pagpo-provide mo ng mga pangangailangan ng una mong anak. I don't ever think kasi na this will change anything sa situation mo. This is a choice between you and the child. Ilabas mo na sa equation yung nanay. Kasi hindi mo alam kung anong motibo niya for saying this. Is she saying this just because gusto niyang ipaalam sa iyo yung katotohanan? Meron ba siyang hidden agenda or whatsoever? Ayoko nga siya i-talk shit. Pero ayoko din naman sa iyo i-sugarcoat yung situation. Kasi nga questionable yung timing. Kung bakit out of all the years given sa lahat ng chance ang pwedeng ibigay. Why now? Why today? So, try mo mag-reach out dun sa bata. Katulad nga ng sinabi ko, that child is of the legal age na naman. To converse with you, to decide for him or herself about sa magiging future niya. Kung gusto niyang malaman kung sino ba talaga yung biological parents niya or biological dad. Kasi alam niya kung sino yung nanay niya. So, kung sabihin niya sa'yo na ayoko na pong alamin, ang kinagisnan ko pong tatay ay yung nauna kong tatay, siya po yung pagkakaalam kong ama ko, ayoko na pong baguhin yung history ng pagkatao ko. That's fine with me. Then you have to respect that, my love. Irespeto mo na lang yon. Right now, my love, let's not dwell too much on the past. Diba? Wala nang point para mabuhay pa tayo sa sakit ng nakaraan. It's 27 years ago. Both of you should forgive each other kasi both of you are fine now, sa tingin ko. Diba? Both of you were able to survive that 27 years apart from each other. So, hindi mo na kailangan mag-dwell on the past. Hindi mo na din kailangan ungkatin pa kung ano yung naging dahilan, kung bakit kayo nagkahiwalay, kung ano yung mga sakit na itinapon nyo sa isa't isa, kung ano yung mga salitang nabitawan nyo sa isa't isa. No point. No point na. Para, ano ba yan? Ang tawag doon? Para palutangin pa sila, yon. Right now, you just concentrate on what you have. At sabihin mo dun sa panganay mo, let us handle it. Anak ko man yan o hindi, that doesn't change the fact na yan ay kapatid mo. Kapatid mo man yan sa akin, or half brother or half sister mo pa rin yan, you treat him or her the same way. Your relationship to that person is yours and hers and his. Walang kailangan magbago. So kung ano man yung naririnig mo, kung meron man kaming kailangan pag-usapan ng mama mo, hayaan mong kami na lang mag-usap doon. You understand me, my love. This is not a conversation na dapat dumadaan sa anak. Madami na silang pinagdaanan dahil naghiwalay kayo. Madami na silang pinagdaanan dahil hindi naman ganun kaganda yung paghihiwalay ninyong dalawa. So wag nyo nang ilagay sa mga balikat nila yung alamin yung katotohanan sa likod ng storyang to. For once in your life, be adults. Sabi mo, bata pa kayo nung nagsimula kayo ng relasyon ninyong dalawa. So you guys did not know any better but you are no longer kids now. Hindi na kayo bata ngayon. You guys are both consenting adults that can talk to each other para malaman nyo yung katotohanan sa likod ng kada storya. So try something that you haven't tried doing before. Talking to each other like two responsible adults. Then maybe, just maybe, you wouldn't be asking me what to do. Kasi you guys would know what to do. After all, mga magulang na kayo. Huwag niyong ilagay sa balikat ng mga bata yung problemang dapat kayong dalawa yung nag-uusap. Problemang kayong dalawa dapat ang nagsosolve.
Huwag natin baliktarin yung mundo. Kayo ang magulang, sila ang anak. Kayo ang gagabay, sila yung ginagabayan. Naintindihan mo ko, my love? Pedro, hindi na kayo bata. Nang dati mong asawa. Kaya nyo nang pag-usapan to. Kung nagawa niyong takbuhan to before, maybe it's time na harapin nyo today. Klaro? Klaro. My love, sabi ko naman sa inyo, sa isang pamilyang naghihiwalay or sa isang mag-asawang naghihiwalay, always bear in mind na hindi lang kayong dalawa ang nahihirapan sa proseso ng paghihiwalay ninyo. You guys are putting your children's future sa gitna ng desisyon ninyong dalawa. If you guys have decided na you are no longer happy with each other, that's fine. Kung di na kayo talaga masaya sa isa't isa at ayaw niya ng pahirapan ng isa't isa, that's fine, my love. Pero please, try to arrange or try to come up with a good arrangement para sa mga anak ninyo. Kasi if hindi nyo po alam, sila yung mas nahihirapan. Sila yung mas napapagod. Sa kanilang mundo yung mas nawawasak. And you guys are trying to paint a picture of a family to them. You guys are trying to paint a picture of parenthood to them. Kayo yung standard. So if you guys cannot keep it together, at least find a way for them not to feel that you guys are abandoning your jobs as parents. At the end of the day, wala kaming ibang titingalaing magulang kundi kayo lang din. Every Mother's Day and Father's Day, kayo lang din naman yung titingalain namin. So might as well, magpakananay at magpakatatay kayo sa mga anak ninyo. Gabayan nyo kung nalilito sila. Bigyan nyo ng clarity kung nagtatanong sila. Not the other way around. Okay?